yellow leaves. So, samahan nyo kami, harukimasu. Open your eyes. Ano ba yan? Oh my God. Ganda oh. Ito lang yung pinuntahan namin. So, ano kasi na. Maganda to pag umaga. Asa kaway ko rin, ba't yung rumingay? Tayo sa mga yellow leaves kasi autumn po ngayon. Ayan. Maraming naglalakad at gabi po ngayon. Ayan siya guys. Hindi na siya ano. So, andito kami. Magpaliwanag tayo, di ba? Oh. So, hello, good evening. Ginabi na kami. Ayan, ginabi-gabi kami. Kasi kailangan puntahan to, bandang Tokyo. Ayan, so ayan si boss. Ayan. Hello, good evening, good evening. Ayan.